Basta ako pa rin. Ako na lang. Kailan? Hindi mo alam kung ano nangyari. Kung ano mali sa'yo, bakit kanya iniwan? This is a Ribuya of the prospect, and together, let's discover and create consciousness. Love, pag-ibig, romance, pagmamahal. Napakasarap magmahal, lalo na kapag ito'y naibabalik sa atin at napahahalagahan. Sa una, hindi natin maipaliwanag ang hiling, nakakalito ang nararamdaman, pero madalas lagi tayong nasa cloud nine. At kahit anong mangyari, ipinaglalaban natin ito. Sukdulang talikuran man tayo ng mundo. Pero hanggang saan nga ba ang pagmamahal? Hanggat may romance o kaya ang magpakailanman? May nakapagtanong lang na isang kaibigan sa akin kung nasaktan na daw ba ako before nang dahil sa pagmamahal. Sasabi ko dyan, oo naman, of course, yes. Kasi kung nagmamahal ka at minamahal ka, makakaramdam ka talaga ng sakit. Kasi for me, yung pain is part yan ng relasyon. Nang dahil sa pain, tumatatag ka. Nang dahil sa pain, may mga bagay na natututunan ka. Kung tatanungin nyo naman ako kung dumaan na ako sa isang serious breakup, no. Hindi ko tatapusin ang isang relasyon dahil lang nasasaktan ako. Kasi ang sakit, tanggap mo na dapat na masasaktan ka bago ka pumasok sa isang relasyon. Hindi pwedeng puro saya, puro happiness lang yun nandyan. Kasi hindi tatatag ang relasyon nyo hanggat hindi kayo nakakaramdam ng sakit. Yun lang. Kung tatanungin nyo naman ako na kung mamahalin ko pa yung tao na yun dahil nasaktan niya ako o papatayin ko na lang yung pagmamahal ko, ang sagot ko dyan ay mamahalin ko pa rin yung tao na yun. Kasi hindi naman lahat ng tao perfecto. Masasaktan at masasaktan ka nila emotionally. Hindi naman masamang magpatawad at hindi masamang magsimula ng panibago. It's about it. I will always be open to falling in love. It's just what I'm good at. I fall in love with everyone. No one and no relationship will ever make me cautious. I will always fall in love exactly the same amount. When I'm really heartbroken, I struggle to eat. I can't get out of bed. I constantly cry. I have to be with me mum. I can't be with anyone else but my mum, and I just sob into my mum's arms. It's such an awful feeling, heartbreak. I've had a lot of hurtful experiences. Obviously going through the ectopic pregnancy with Gary was pretty hurtful. It was a really awful thing to go through. Is in a proper relationship. When Stephen finished us and kissed that girl in the nightclub 2 days afterwards, the pain of that was like actually being stabbed like 1,000 times in the chest. So my overall advice for relationships and love is don't ever let a previous boyfriend affect the way you're going to be in a relationship in the future, because they are not worth that. You love just as hard as you did before and do it again, because not everyone is arseholes, and sometimes it's worth taking the risk. Nasaktan ka na ba before dahil sa pagmamahal? Have you ever been to a serious breakup? So many times, ate. Maraming beses. Would you love the same person or just kill the love?
Siguro depende sa dahilan. First, siguro it's a mistake. Second, it's his choice already. And third, it's simply taking advantage. So if paulit-ulit na dahilan, baka hindi na. Pero siguro depende pa rin yun dun sa tao. Kasi meron tao na kahit paulit-ulit mong lokohin, mamahalin at mamahalin ka pa rin. At kahit paulit-ulit mong lokohin, papatawarin at papatawarin ka pa rin. Siguro ganun ako. Sobrang saktan ka na ba before dahil sa pagmamahal? Have you ever been to a serious breakup? Sobrang nasaktan. Yes. I even question God. Tapos, serious breakup siguro. Pero, hindi... Kasi kami nag-isip. That's all. And then, would you love the same person or just kill the love? If he is worth it to love, why not? Bakit pwede mo kasi i-give up? Lahat pwede mong tanggapin. Kasi mahal mo. Kahit ano siya, ano pa man siya, kung talagang worth it siya dun sa love na ibibigay mo para sa kanya. It's always the acceptance kasi. Never na mag-kill ako ng love because I want also to be loved. Josh, na-inlove ka na ba ng sobra at nasaktan? Oo. Nailove na ako. Nung dati. At sobra ko nasaktan minsan. If ever bumalik siya, mas gugustuhin mo bang ma-inlove ulit dun sa taong nanakit sa'yo? Or, kalimutan na lang siya, just kill the love? Siguro, sa tingin ko kasi, hindi naman natin makakalimutan yung love talaga na nagawa natin sa taong yun. Love namin sa isa't isa noon. Pero, yung love na, siguro yung love na friendship na lang. Yun na lang yung ang kaya mong may ibigay. Hindi na yung love for affection. Okay. So, at least andun pa rin yung love as friendship. Mas maganda kasi yun, para mas ma-feel mo yung moving on. I mean, yung moving on stage. Parang dun mo masabing, nakamove ka na pala kasi friend. Kaya ko na siya maging friend na lang. Okay. So, thank you, Josh. Sobrang nasaktan ka na ba before dahil sa pagmamahal? Oo, dati din sa ex ko. Bali, 4 years na sana kami noon. Tapos, bigla siya nakipaghiwalay ng walang dahilan. Dapat nga ako pa yung makikipaghiwalay kasi alam ko na matagal na niya akong niloloko. Pero buti na lang talaga nakipaghiwalay siya. At least, na-realize ko lahat ng pagkakamali niya na nagpakamartyr ako sa kanya. Would you love the same person or just kill the love? Just kill the love kasi happy na ako sa relasyon na meron ako. Sam, sobrang nasaktan ka na ba dahil sa pagmamahal before? Hindi. What do you mean hindi? Based from my experience, nasaktan ako pero hindi ganun kasakit. Kasakit. Yes, kasi, parang 1 week lang kami, naging kami. Okay. So, ibig sabihin, mabilis lang. So hindi ako ganun na nasaktan. Kasi, short time lang. Yung kumbaga, meron lang kami. Maikli lang yung panahon na pinagsamahan natin. Okay. So, hindi ko pa na-experience yung saktan ng malala. So in short, madali ka naka-move on. Oo, exactly. Follow-up question, mamahalin mo pa ba yung taong yun or you just kill the love? Hindi na. Hindi ko na pagpapadali yung hindi ko na siya mamahalin ulit. Bakit? Once enough, diba? Kasi marami naman, dyan tao dyan, which is na, so yun ko mas deserving para sa akin. So, Sam, if ever, one last question, if ever na, sabihin na natin kunyari nangyari at hindi naman natin hinihingi, na nasaktan ka ng sobra, tapos biglang after kang sinaktan ng taong yun, bumalik siya sa'yo, mamahalin mo pa rin ba siya? Or you'll just kill the love?
Siguro, i-kill ko nila. Kill the love nila. Kasi, ayoko kasi, sa aking paniniwala, pag once na yung tao nagkaroon ng, kahit na mahal naman daw siya ng sobra, kahit alam ko na, sa aking paniniwala, pag once yung tao ay nakagawa sa'yo ng kasalanan, at the end of the day, gagawa at gagawa pa rin siya. Kahit na bigyan mo siya ng second chance. Yan paniniwala ko. So that's my opinion. Thank you, Sam! Nung una tayong makaramdam nito, tila ba wala ng katapusan ang mundo. Ang kabog ng dibdib ay laging ramdam, lalo na pag andyan ang tanging inaasam. Sa ating mga sarili, ipinangako, ipaglalaban ng buong puso, ang pag-ibig na dumapo at nanindigang hindi susuko. Pero bakit sa paglipas ng araw, tayo ay naging uhaw? Sa pagmamahal ng gusto ay umaapaw, kaya't galit ang mga iba. Ang ating mahal na ipinaglaban, nakakita ng dahilan at paraan para tayo ay tanggihan at iwasan hanggang sa lubusan ng nangyayari. Sa pagsubok tayo ay naging marupok, samantalang siya ay naging puso. Nilamon tayo ng selos at pagdududa, kaya ang ating mahal ay sumama na sa iba. Ang forever na ating inakala na uwi sa sumbat at pagdurusa. Ang pag-ibig na sinamba, nagtamo ng panghugusto. Kaya tuluyan ng namuhi, pagmamahal sa ating sariling ibinagsi. Sa limot ay tuluyan ng ibinagin. Kapag nakakaramdam tayo ng sakit, kapag paulit-ulit at nakakaumay ang pagsubok, napakabilis nating sumuko. Kapag di naibigay ang expectations natin, mabilis tayong nagsasawa. Madalas din kapag lagi tayong nabibigo, nakakalimutan natin ang mga pangako at nawawalan tayo ng tiwala at pangunawa. At dahil sa galit, mabilis tayong nakakapagdesisyon, nag-focus tayo sa sakit, binaliwala ang relasyon at kinalimutan ang pagmamahal. Wala namang eksperto sa pag-ibig, wala namang PhD sa pagmamahal. Marahil paulit-ulit tayong nasasaktan, marahil paulit-ulit tayong nasusugatan. Madalas nasasabihan tayong tanga, manhid o kung ano paman. Pero sa tingin ko, hindi dahilan ng pagkabigo para panindigan ang pagsuko. Kahit na anong klaseng pag-ibig, huwag natin yung sukuan. Dahil hindi man maibalik sa atin ang taong inaasahan natin. Sigurado ako, may mga taong handang magbigay at magbalik nito sa atin, sa tamang dahilan at sa tamang panahon. There are so many reasons for us to love a person, but the only reason why we keep that love is God. Thank you so much for watching. I'm grateful for you all with the support, and if you haven't subscribed yet, please click the red button over there, like this, and see you on my next video.